Vladimir's POV. Yung asawa mo, nasaan ngayon? Malungkot na boses na Rebecca sa kabilang linya. Bakit? Dahil wala akong isasagot sa tanong niya. Halos 2 linggo na din na natili si Talia sa bahay at niminsan hindi nga ito lumalabas. Ngunit ano itong pinagsasabi ni Rebecca na parang hindi ko nais ang hinala niya? Andito siya sa ospital namin. Anong ginagawa niya dito? Ah, sa tingin ko pupunta siya kay Kuya Simon. Napabuntong hininga ko. Hindi naman siguro pumunta dito si Talia para nga magpa-check up in case na hindi pa siya dinaratnan. Ang sabi mo diba sa akin, Vladimir? Niminsan hindi mo ginalaw si Talia? Lalo na pagkatapos ng kasal niyo, hindi ba? Napapikit ako. Oo. Nagsinungaling na ako kay Rebecca na wala nga sa amin na nangyari ni Talia. Maaari mo bang ibigay na sa kanya ang gamot na pinabibigay ko sa'yo? Ayoko mabuntis siya. Ayoko. Kahit nga wala naman sa inyong nangyayari, nais kong masira siya. At yan din ang paraan para tuluyan ang masira si Talia sa dad mo, Vladimir. Bakit ayaw mong gawin? Hindi mo ata talaga ako mahal? Huwag kang magsasalita ng ganyan, Rebecca. May plano ako. Maaari ko bang malaman ang plano mo? Shh! Ako ang bahala. Sana dumating ng araw, mahal kong Vladimir, na ako ang tawaging Madam Duralte, hindi si Talia. Please, maghihintay ako. Saka ayokong pinag-uusapan ako sa aking likuran, tsak si Kuya Simon at Talia. Pinag-uusapan na nila ako. Ako ang bahala. Thank you. Nanghihina talaga ako sa tuwing nakikita ko si Talia. Pakaramdam ko magkakasakit ako, Vladimir. Napatango ako. I love you, Vladimir. Siya mamaya sa hapunan natin. Ipaghahanda kita ng paborito kong pagkain. Sure. Naikinapikit ko at napahilot ng tuluyan sa aking sentido. Wala kong oras ngayon na dumaan sa bahay nila. Mahigpit ang human CCTV ng Old Master Duralte. Akala ko nag-usap na kami ng maayos nito ni Rebecca. Sa kapagkatapos kong ang kain ng pinaghahanda niyang pagkain sa akin, lihim akong dumidiretso ng banyo para isuka yun. Kung maaari ako na lang ang magluluto. I love you too, Rebecca. See you later. Saka nga ibinaba ko na ang tawag. Napatitig ako kay Secretary Philip. Nasaan ang asawa ko? Her exact location. Kinuha ni Secretary Philip ang tablet niya at kaagad na umangat ang paningin niya sa akin. Hindi ko namalayan ang report ni Doris kanina. Lumabas si Miss Talia para punta ng kanyang kapatid na si Dr. Simon Montejo. Kapatid? Sa tingin mo kapatid ang turing lang ni Simon kay Talia? Lalo ngayon na nalaman kong wala silang kinalaman sa isa't isa. Biglang pagtaas ng dugo ko. Ngunit ano itong pinagsasabi ko? Napapikit ulit ako. Sinubukan na ikalma ang aking sarili. Huminga ng malalim sa kamuning iminulat ang aking mga mata sabay utos kay Secretary Philip na kailangan kong makausap si Talia ngayon din. Dahil hindi sinasagot ni Talia ang tawag ko. Nasa kabilang linya na Master Vladimir si Miss Talia. Muling abot nito ng phone sa akin. Talia, Vladimir, lumabas lang ako saglit. Balita ko kasi bukas ng kaarawan mo, kaya napag-isipan ko na lumabas at bumili ng pangre-regalo ko sa'yo. Ah, nga pala, nandito ako sa opisina ni Kuya Simon. Isasama ko siya para tulungan akong mamili na bibiling kong regalo sa'yo. Natigilan ako. Paano nalaman ni Talia ang araw ng kaarawan ko? At bukas na nga yun. Kahit ako, sarili kong kaarawan, limot ko. At ang malalambing nitong boses, tila ba bigla akong idinuyan at nakaramdam ako ng katiwasayan. Ano sa tingin mong magandang regalo sa'yo? Ngunit imbis na sagutin ko siya, mag-iingat ka at umuwi ka kaagad. Dahil ang gagawin niya ay para sa akin, hindi ba? Oo naman. Sana maaga ka rin umuwi mamayang hapon, ipaghahanda kita ng hapunan. At kung ayaw mo kumakita, mauuna na akong kumain. Magpalit ka pala ng konti. At may kasamang tawa. Baka hindi ako makakain kapag nakauwi ka kaagad. Nagtatampo bang babaeng to? Nasa totoo lang, ang boses niyang ito ay palaging gusto kong makausap. At ang may-ari ng boses na ito, nais ko makita araw-araw. Hihintayin mo ako makauwi bago ka kumain. Sabay tayong kakain ng hapunan mamaya. Saka ibinaba ko na ng tuluyan ang tawag. Napatitig sa akin si Secretary Philip. So narinig ko kanina, Master Vladimir, sa bahay ng Montejo kayo kakain ng hapunan. Tss, sabihin mo kay Rebecca mamaya na hindi inaasahan na mapapahaba ang pagpupulong. Nauunawaan mo ba, Secretary Philip? I do. Saka may ngiti sa labi na parang nais kong ibato sa kanya ang ballpen na hawak ko.
Sikasuhin ko lang din Master Vladimir ang dokumentong ito. Naikinalabas na nga nito. Napabuntong hininga ko. Si Rebecca o si Talia? Bullshit! Bakit ako naiipit sa ganitong sitwasyon? Ngunit mabuti pa si Talia, alam ang kaarawan ko nito. Si Rebecca, alam ba niya? At nanatiling nililihim nito ang tungkol para bukas? Talia's POV. Makikipaghiwalay sa'yo si Vladimir. Tapos may gana ka pang gawin to? Si Kuya Simon na pinagbuksan ako ng pinto ng sasakyan at susunod na lang nga sa amin na sasakyan na sinakyan ko kanina. Hindi pa naman nangyayari, Kuya Simon. Saka asawa pa rin niya ako ngayon. Kaya dapat lang na inaalala ko mga special na araw tungkol sa kanya at sa pamilya nito. Yun ang responsibilidad ng may bahay, hindi ba? Sagot ko sa kanya bago tuluyang pumasok sa loob at naupo sa tabi ng driver's seat. Kaagad naman sumakay si Kuya Simon at habang binabagtas namin ng kalsada, marami kami na pag-usapan ni Kuya Simon na dapat malungkot ako pero mas pinili ko na lang natingnan yung opposite side, yung mas makakabuti sa akin. Nakarating kami sa isang mall at saka ko lang napagtanto sa sarili ko. Anong bibilhin ko para sa aking asawa? Kuya, ano sa tingin mong magandang regalo sa kanya? Halos lahat ng magagandang bagay nasa kanya na. Gusto ko sana yung magagamit niya araw-araw. Ano sa tingin mong maaari? Toothbrush, nakaagad na katanggap si Kuya Simon ng hampas galing sa akin. At hindi ko na rin mapigilan na matawa sa suggestion niya. Grabe ka ha? Toothbrush talagang ireregalo ko sa kanya? Sabi mo yung araw-araw niyang gagamitin. Di ano pa bang araw-araw na ginagamit, hindi ba toothbrush? Samahan ko na siguro ng tinidor, kutsara at pinggan sa kabaso. Ano sa tingin mo Kuya Simon? Sakay ko sa biro niyang hindi man lang nito natawa sa suggestion niya. Sa napakaliteral nga ni Kuya Simon. Pick something na sa tingin mo, ma-appreciate niya. Galing sa puso mo. Toothbrush, masubukan hindi ba? Hoy, baka kung mawala ng ulo niya kapag sinunod mo nga ako. At tuluyan na nga akong tumakbo sa may dental section. Samahan na natin ang toothpaste saka toothpick. Yan, grabe magkano lang yan Talia. Bilyonaryo ang pagbibigyan mo tapos ganyan lang ibibigay mo. Parang nasisiraan na ng bait si Kuya Simon. Huwag kang abnoy Kuya Simon. Parang prank lang to. Makita ko man lang yung reaction ng prinsipe ng kasungitan, hindi ba? Hindi ko yan idea Talia. Napakindat na lamang ako kay Kuya Simon at balik sa problema kung ano ba talaga ang maaaring iregalo sa isang kagaya ni Vladimir. Rebecca's POV. Kahit anong sabihin ko kay Kuya Simon, hindi ito pumapanig sa akin. Si Papa at Mama okay na sa akin. Nakuha ko ng suporta nila. Habang si Kuya Simon wala atang pag-asa, napakatigas ng ulo nito. Kahit nga sinabi na namin ni Mama na ako ang babaeng hinahanap ni Vladimir. Kahit nga pumupunta na si Vladimir at nakikita na ni Kuya Simon ang ebidensya na wala siyang makukuha kay Talia. Patuloy pa rin niya akong tinatalikuran at hindi ko makukuha ang suporta niya. Nakakainis. Paano ka nagkakaroon ng kaloyal na tao, Talia? Nalaman ko na nandito si Talia sa ospital, kaya dali-dali akong tumawag kay Vladimir at hindi ko na ma-imagine kung paano pagagalitan ni Vladimir si Talia. Lumabas ito nang hindi alam ni Vladimir. Natural mapapagalitan ito ng gusto. At matagal ko na din pinabibigay kay Vladimir ang contraceptive na nais kong inumin ni Talia para tuluyan ang mawalan siya ng kwenta sa mundong ito. Ako lang dapat ang magbigay ng apo ng Old Master Duralte. Kung yun ang bukod tanging habol niya sa kanyang nag-iisang anak. Doktora Montejo! Hingal na dumating ang isang head nurse. Naghintay ako na magsalita ito. Mayroon kayo nakaschedule na operasyon mamaya. Nagtipon-tipon na yung team nyo. Tinitigan ko siya. Inuutusan mo ko? Doktora Montejo, i-cancel ang operasyon. Kailangan ko umuwi ng maaga ngayon upang ipagluto ang fiancé ko. Fiancé na hindi ko man lamang mapangalanan dahil nga magiging komplikado kung paano ipapaliwanag ni Vladimir ang nangyayari sa kanyang ama. Ngunit Doktor Montejo, hindi na maaaring pagpabukas pa ang operasyon. Ang kulit mo! Ang sabi ko, i-cancel mo! Sa biglang pagsigaw ko sa harapan niya, hindi na nga ito makapagsalita at lumabas na lamang ng opisina ko. Nabalitaan ko sa mga taga-Masid ko na umalis na ng hospital si Talia at kinausap nga nito si Kuya Simon. Walang impormasyon kung para saan. Pero sigurado ako, tungkol ito sa pamilyang curious siya kung saan siya nanggaling. Isa lang siyang basura.
Kailangan kong mamalang kay Manong padaan sa mall. Utos ko sa akin driver na pinagbawalan na nga ako ni Vladimir na mag-drive ng ako na lang. Dahil sa takot na may gawin na naman ako sa aking sarili, napapaikot ko ang ulo ni Vladimir dahil sa mga pagtatangka ko ngang pagpapakamatay. Kaya alam ko at tinitiyak ko na wala nang ang oras siya kay Talia. Ngunit hindi ko inaasahan kung sino ang naririto sa supermarket. Si Talia at Kuya Simon, sinadya ko silang bundulin ng cart na hila ng kasama kong tauhan. Oops, sorry. Nakunwari hindi ko kilala at nang makilala ko. Kayo pala yan? Anong ginagawa niyong dalawa dito? Natinitigan ko silang dalawa pareho. Huwag niyo sabihin na nagde-date kayong dalawa. Anong pinagsasabi mo, Rebecca? Si Kuya Simon ang mata na alarma sa sinabi ko. Ate, si Talia na walang sawang inaati ako. Kahit alam na ng lahat na pareho lang naman ang edad namin. Napaismid ako sa kanya. Ate, nakakawalang respeto naman niya, Talia. Nangiinsulto ka ba? Feeling mas bata ka pa sa akin? Hindi. Ano? Sinama ko lang si Kuya Simon na mamalengke. Bakit ka namamalengke? As if diba walang mautusan sa iba sa pamamahing ni Vladimir? Ah, meron. Kaya lang mas gusto ko pa rin na ako ang mamalengke. Gaya ng ginagawa ko sa bahay kapag ako nagluluto. Ibig sabihin niyan, Talia, magluluto ka? Sinong paglulutuan mo? Sarili mo? Ngumisi ako sa kanya. Ako ang magluluto para kay Vladimir. At ibig sabihin, sa bahay uuwi si Vladimir ngayong gabi. Sorry na lang, Talia. Huwag kang asa na may feeling sa'yo si Vladimir. Saka dumaan ako na ikinasiko ko sana sa kanya. Pero mabilis si Kuya Simon para iiwas siya sa akin. Ang nagawa ko na lamang, ngisihan at tarayan ang dalawa. In fairness, bagay silang dalawa. Hindi kaya may nararamdaman si Kuya Simon kay Talia? Napangiti ako sa ideyang yun. Kung ayaw sa akin kumampi ni Kuya Simon, sorry na lang kung dadamayin ko siya sa gulong hinahanap ni Talia. Ang kapal ng mukha niya para agawin ang dapat sa akin. Talia's POV. Nakapagluto na ako ng hapunan at inayos ko na din ng maigi ang mesa. Masayang napatango sa akin ang mga katulong dahil nagawa ko ng mahusay ang lahat. Magbihis na kayo, Madam Duralte. Mamaya lang darating na yung si Master Vladimir. Kami nang bahala dito. Maraming salamat, Manang Doris. Inasikaso naman ako kaagad ni Maylin at pumili ng damit na tama lang sa dinner date namin dito sa loob ng bahay. Napansin ko, Madam Duralte, kahit anong ibihis ko sa inyo, bagay na bagay ipasuot talaga sa inyo. Kahit nga ata basahan, magmumukha pa rin kayong prinsesa. Magaling ka lang talaga, Maylin, mamili ng damit. Ang saya na Madam Duralte namin. Nandumating si Joy, dala ang isang basong tubig. Kaagad ko itong kinuha at iinumin ko na sana nang maalala kong sinabi ni Ate Rebecca. Talaga bang uuwi si Vladimir? Rebecca's POV. Malayo pang sasakyan. Ano bang naaamoy ko? Ma'am, tikman niyo to. Nakararating pa lang ni Mama at sumilip na sa kusina. Napangiti ako sa kanya dahil muling nakita niya ako nagsuot ng apron. Ang sabi daw kasi nila hindi ako ipinanganak na maaaring maging chef. Na bata pa lang ako, gustong-gusto ko ang profession na ito. Pupunta dito si Vladimir at kakain. Ang bala ko magdi-dinner date kami sa may garden. Parang romantic, Mami. Ano sa tingin niyo? Masarap po ba? Tanong ko kay Mami at nang tinikman nga ni Mami, medyo nangasim siya pero masarap, iha. No need ko nang tikman yan since sinabi mo na nga, Mami, na masarap. Iha, sa tingin ko kailangan mo na magpaluto ng iba pang putahe. Marami na akong ginawa, Mami. Charan! Na ipinakita ko sa kanya yung mga niluto ko. Ilang oras din ang ginugol ko dito. Hindi ko nga naoperahan yung pasyente ko para igawa lang itong dinner date na naisip ko kanina lang. Dagdag pa ito sa pagpapaganda points. Ang sabi kasi makukuha mong puso ng lalaki kapag nakasundo mong panglasa niya sa pagkain. Iha, kailangan mo nang mag-ayos kung magdi-dinner date nga kay ni Vladimir. Ako nang bahala dito. Ipapahanda ko na rin sa labas. Okay, Mami. Thank you. Hubad ko ng apron, ngunit bago pa ako tumalikod, nakita kong napailing si Mami. Para saan ang iling na yan, Mami? Na nag-iba nga ang tono ng boses ko bigla. Ah, iha! Napailing lang ako kasi kung hindi sakto yung pag-uwi ko, hindi ka makakapag-ayos ka agad. Sige na, magpaganda ka na ng husto. Alam kong matatalbugan mo si Talia. Dapat lang. At para sa gabing ito, nagpatawag nga ako ng mga stylish
na dapat lang na mas lalong magpaganda nila ako para tuluyang maglaway si Vladimir. Ngunit hindi ko gusto yung nirecommend na damit sa akin. Supot na supot. Gusto ko yung makita ni Vladimir ang cleavage ko, ang puso at balikat ko. Saka idagdag pang makinis kong hita. Bakit supot na damit ang ire-recommend niyo sa akin? Buisit! Kaya naghanap sila ng maari kong isuot. Nakakuha naman sila ng kulay itim na sakto lang sa gusto ko. Fit na fit sa akin at pinilit ko talaga kahit yung bilbil ko bahagyang matutupi. Medyo pinakulot kong buhok ko. Saka ngayon daring na makeup na babagi din sa damit ko. Ayan! Maganda! Talbok si Talia. Sa totoo lang, ang pormahan ni Talia, puro yan pang manang. Kung walang recommendation at guideline sa suot ng mga contestant sa pageant, siguradong napakamanang yan. Dumating na ba si Vladimir? Tanong ko sa aking katulong. Hindi pa dumarating, Miss Rebecca. Napatitig ako sa orasan. Dapat sa ganitong oras nandito na yon. Ibigay mo sa akin ang phone ko. Na siyang inabot naman sa akin. Agad kong tinawagan si Vladimir pero hindi nito sinasagot. Bakit hindi niya sinasagot? Lintik naman! Kaya tinawagan kong secretary nito. Hindi rin ito sinasagot. Buisit! Anong ibig sabihin nito? Huwag na huwag kang magkakamali si Vladimir na hindi ako nito sisiputin nang walang magandang dahilan. Pero huwag mag-isip ng negative, Rebecca. Pupunta dito si Vladimir. Bumaba na ako at nakita nga ni Mami ang outfit ko. Ang ganda ko sa outfit kong ito, Mami. Very seductive. Roar! At baka may mangyari pa sa amin ngayon ni Vladimir. Kapag niyaya ako siya, siguradong buntis ako dahil nasa fertile window ako, Mami. Bakit hindi mo lagyan na lang ng stimulant powder ang inumin ni Vladimir? Na nakita kong parang hindi pa nila naaayos sa labas yung pinagluto ko. May ginagawa pa na kung ano yung mga chef namin. Mami, pinapakialaman ba nilang niluto ko? Ah, iha, garnishing. Para may apil at matakam si Vladimir kaagad sa niluto mo para sa kanya. Kailangan pa ba niyan? Sus, kailangan na kailangan. Sige na, ipapadala ko na ito sa may hardin. Bilisan niyo, Mami, at baka dumating na si Vladimir. At maya-maya nga may sasakyan na dumating. Nag-iisa lang si Vladimir? Lumabas sa may passenger seat sa Secretary Philip at kaagad na lumapit sa butler namin. Saka inilahad ng butler ang direksyon ko. Anong ibig sabihin nito? Wala si Vladimir? At bakit? Napaupo na lamang ako sa inis na nararamdaman ko. Miss Rebecca, ngumiti man si Secretary Philip sa akin ngunit hindi ko alam kung pang-aasar niya ito o kasama sa pambati niya sa akin. Hindi makakarating si Master Vladimir dahil mayroon siyang emergency flight kanina. Kailangan ng presensya niya sa Chicago para sa mga humihinging appointment ng mga shareholders niya. Hindi na rin niya nasagot ang tawag niyo kanina dahil naiwan niya ang phone sa kanyang opisina. At heto, ipinabibigay ni Master Vladimir isang bouquet ng bulaklak. Akala ba ni Vladimir matitigil ako ng dahilan sa pipitsuging mga bulaklak na yan? Kinuha ko ito kay Secretary Philip at wala akong pakialam kung makita niya ang ugali kong kinakalawang. Hinagis ko ito sa lupa at tinapaktapakan ko sa sobrang inis na aking nararamdaman. Hindi ako si Talia para ma-appreciate ang ganyang mga kapangit na bagay. Naalala ko lang sinabi noon ni Talia. Gusto niyang sumali sa pageant dahil ang gaganda daw ng bukay na inaabot sa mga nananalo. Ang babaw! Buisit! Napangisi ako kay Secretary Philip. Imposibleng umalis siya na hindi kanya kasama. Pinaiwan ako ni Master Vladimir para personal na sabihin ito sa iyo, Miss Rebecca. Hindi. Alam kong umuwi siya sa bahay niya at si Talia ang sisiputin niya. Rebecca, biglang pagdating ni Mami. Ang titig niya sa akin, ano ito yung pinapakita kong ugali sa harapan ng sekretarya ni Vladimir? Naunawaan namin Secretary Philip. Siguro pagod lang anak ko dahil siya mismo naghanda nitong lahat. Sana maunawaan mo. Nauunawaan ko po, Doktora Carlota. Magpahinga ka na, iha. No, ma! Rebecca! Pandidilat sa akin ng mga mata ni Mama na inilihim kay Secretary Philip. Kaya naman tumalikod na ako sa kanila at pagpasok ko sa loob ng bahay. Nasa hagdan si Simon. Ang pagmumukha niya puno ng pang-iinsulto sa akin. Anong nakuha ng isang desperada? Hindi ako dito desperada! Si Talia! Inagaw niyang lahat sa akin! Inagaw niya! Talia's POV. Naghihintay na nga kaming lahat sa pagdating ni Vladimir. Darating ba siya o hindi? Dahil ang tungo niya ay sa bahay namin at ang luto ni Ate Rebecca ang titikman. Ngumiti sa akin ang ibang katulong at hindi ko mapigilan ang aking sarili na tumitik sa wall clock.
Ilang minuto na lang inilipas ng oras para sa hapunan na ito. Hindi pa ako kumakain kaya medyo gutom na rin. Hindi ko naman masisi ang sarili ko. Konti lang talaga ako kung kumain. Napabuntong hininga ako. Wala pa rin talaga siya. Siguro naroon na siya sa bahay namin. Talaga namang mas uunahin ni Vladimir si Ate Rebecca. Dahil yun ang mahal niya, hindi ba? Siya yung matagal nang hinahanap ni Vladimir. Parang kailangan na nating kumain kasi wala na atang darating. Kuha ko ng serving spoon na medyo hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Ayoko mairita kay Ate Rebecca. Mataas ang respeto ko sa kanya. Pero ako diba itong asawa ni Vladimir? Bakit hindi na muna makapaghintay na maghiwalay muna kaming dalawa? Ngunit hindi ko na ata ito problema. Problema na nila ito sa Old Master Duralte. Makikinig ka ba talaga sa akin, Talia, o hindi? At napalingon ako. Napatayo pa ako sa gulat dahil ang lalaking hinihintay ko, nakaporma at hindi business suit ang suot niya. Napakagwapo nito. Tipo ngayong gabi siya magpo-propose sa akin. Sa daliri niya nagniningi ang singsing na sinuot ko sa kanya kailan lang. Bigla akong napangiti. Akala ko talaga bibiguin ako ng lalaking ito na parang maluluha ako. Ang plano ko kung hindi siya dumating, kakain ako ng madalian at saka na lang sa silid ko iiyak ng tahimik. Pero ngayon, hindi ko na yung kailangan gawin. Secretaries Philip POV, sigurado ba kayo, Master Vladimir? Kasi baka hindi magustuhan ni Miss Rebecca ang desisyon niyong ito kapag nalaman niya ang katotohanan. Kailan ka pa nagdadalawang isip sa mga desisyon ko, Philip? Kaya sinanyasan ko ng stylish niya na pumasok. May mga dala na itong damit na pagpipilian niya. Isa-isa sa kanya ipinakita. I choose that one. Hindi lang simple na uuwi sa bahay niya si Master Vladimir at parang pinaghahandaan pa niya. Tama ang hinala ko. Kahit nga natagpuan na ni Master Vladimir ang babaeng pinapahanap niya, mayroong nagbago sa nararamdaman niya. Si Miss Talia na ang pinagsisigawan ng puso niya. Tinulungan ko sa pagbibihis si Master Vladimir at nakita ko sa mesa niya na tumatawag na si Miss Rebecca sa kanya. Kahit siya nakita niya ito, ngunit isiwan na lang bahala niya. Sumunod na tumunog ang phone. Alam ko na din ang tumatawag sa akin. Yun din ang tumatawag kay Master Vladimir kanina. Sabihin mo ng personal kay Rebecca ang dahilan kung bakit hindi ako nakapunta. At siguraduhin mo ang sasabihin mo. Hanggang bukas hindi niya ako makikita. Kaarawan niyo bukas, Master Vladimir. Matagal niyo nang hinangad na makasama ang babaeng hinahanap niyo sa iyong kaarawan. Paalala ko sa kanya. Pero hindi na ako nito sinagot at humarap sa salamin na parang sinigurado na perpekto ang lahat sa kanya bago nga umuwi ng kanyang bahay kung saan naghihintay si Miss Talia. Humiwalay na ako ng daan. Sila pauwi ng mansyon ni Master Vladimir at ako nga tungo sa mansyon ng pamilya Montejo. Nakahanda nga si Miss Rebecca. At ang ngiti niya nakita ko kanina bago lumabas sa sasakyan ay nabura na makita ako. Alam na niyang hindi ko kasama si Master Vladimir. Ibang-iba si Miss Rebecca kapag nasa paligid ang presensya ni Master Vladimir at kapag wala naman, heto ang sungay niya. Tuluyan ang tumubo. Kung hindi pa dumating si Doktora Carlota, parang may mas makikita pa kung kakaiba sa kanya. Alam mo nang mga babae, kapag nabibigo medyo nga umiinit ang ulo. Pero ngayon lang nagkakaganon si Rebecca. Nagulat nga ako. Opo, oo nga pala. Sa susunod na araw uwi ni Master Vladimir, maaari niyo pang ipaabot kay Miss Rebecca ang tungkol dyan? Sige, iho. At ipaabot mo din sana kay Vladimir na mag-iingat siya parate. At palagi sa kanya naghihintay si Rebecca. Napatango ako. Tatalikod na sana ako kay Doktora Carlota nang biglang, hindi ba bukas ang kaarawan ni Vladimir? Natigilan ako. At humarap ako ulit sa kanya para kumpirmahin ito. Sa pag-uwi na lang niya ipapagdiwang ang kanyang kaarawan. Sa ngayon kailangan niya muna asikasuhin lahat ng mahalagang bagay tungkol sa kumpanya. Ipapamigay namin ang imbitasyon bukas para sa pagdiriwang na kaarawan ni Master Vladimir. Ngiti ko na alam kung kakagat ito sa mga sinasabi ko. Mauuna na ako, Madam Montejo. Teka lang, si Talia, nasaan sa mga oras na ito? So, mayroong panghinala? Dahil wala sa bansa si Master Vladimir, mas minabuti na manatili muna si Madam Duralte sa Manor. Bakit kailangan papapuntahin si Talia sa Manor? Saka Secretary Philip, itigil mong pag-address ng Madam Duralte kay Talia. Hindi magtatagal, maghihiwalay din si Talia at Vladimir. Ang anak namin si Rebecca ang karapat dapat tatawaging Madam Duralte. Napatango na lamang ako sa sinabi nito, pero hindi nila ako mapipigilan na i-address kay Miss Talia ang titulo na hindi pa naman binabawi ni Master Vladimir sa kanya. Mauna na ho ako. Rebecca's POV. Simon, ano na naman ang ginagawa mo para pag-iyakin ng ganyan ang kapatid mo?
na naabutan nga kami ni Mami na pinagsasabihan ako ni Simon. Gumisi ako sa kanya at lumapit kay Mama para yumakap dito. Para yumakap dito, talagang hindi siya magbabago. Kakampi niya talaga si Talia, Mami. Anong ginawa ko para ipagpalit ni Kuya Simon ang tunay na kapatid niya sa bastardong yun? Biglang natawa ng pilit si Kuya Simon para matigilan ako tarapin siya. Ngunit bago pa man ako makapagsalita. Siyempre, doon pa rin ako kakampi sa taong makatao at hindi tinatratong hayop ang kapwa niya. Simon! Tuluyan na itong lumabas ng bahay na may dalangang isang sport bag na panigurado ang laman mga damit nito. Hayaan mo ng kapatid mong yun, Rebecca. Hindi pa niya aminin. May gusto naman talaga siya kay Talia noon pa. Huwag kang magsalita ng ganyan. Malalagay mo sa alanganin ang pangalan ng kapatid mo. Hindi ko siya kapatid kung hindi niya ako nakikitang kapatid niya. Shh! Tama na yan. Ang alalahanin mo, bukas ang kaarawan ni Vladimir. Kaarawan ni Vladimir bukas? Naku naman, Rebecca. Akala ko patay na patay ka kay Vladimir. Birthday, hindi mo alam? Ngunit sa pagbabalik na lang niya ipagdidiwang ang kanyang kaarawan, hindi bukas. Parang may mali dito, Mama. Kailangan kong pumunta sa bahay ni Vladimir. Ngayon din. Rebecca, kalma lang. Ang lalaki hindi nagugustuhan ng mga babae, hindi ka agad naniniwala sa sinasabi nila. Nais mo bang ayawan ka ni Vladimir? Hindi, Mami. Alam kong may mali. At papatunayan ko yan. Rebecca! Dahil nga umakit ako sa silid at kinuha ang susi na sasakyan ko, hindi ko kailangan ng driver ni Nireto sa akin ni Vladimir dahil baka spy lang yun niya sa akin. Huwag niya akong tinrato na parang si Talia. Sa kakahapon, sinabi ko na lumabas si Talia sa bahay nila. Pero parang wala lang itong ginawa. Hinayaan lang niya si Taliang gumala. Gumala na nakadikit pa sa popok na babae yun ang pangalan niya. Huwag na huwag mo kong susubukan, Vladimir Duralte. Hindi ka ba talaga mapipigilan, Rebecca? Paano kung mali ang hinala mo at nagsasabi naman ng maayos ang tao? Ano ang ipapaliwanag mo kay Vladimir? Huwag mo akong pipigilan, Mami. Dahil alam kong ginagawa ko. Pupunta ko doon. Hindi ko hahayaan na akitin siya ni Talia. Hindi. Talia's POV. Ang lalaking ito, isang linggo din niya akong hindi pinansin. Ngunit ngayon, kung umiti sa harapan ko parang walang ginawa. Nais niya makipaghiwalay sa akin. Pero pagkatapos ng gabing yun, hindi na niya inungkat ulit. Mas masarap pa rin ako magluto, Talia. Alam ko, kung pwede nga kita maging personal chef, eh ginawa ko na. Sabay subo ko. Mahal ako maging personal chef. Magkano naman ang isasweldo mo sa akin? Wag na. Kaya ko namang magluto. Ipagluluto kita bukas. Biglang lumabas si bibig ni Vladimir na parang isang pangako na gusto ko nga mangyari. Bukas. Bukas ang kaarawan niya. Ano kayang balak niya bukas? Magtatanong na sana ko kung abala siya bukas. Ngunit mas nauna ang phone nitong tumunog. Excuse me, nakailangan nga niyang sagutin. Tumango na lamang ako. Vladimir's POV. Master Vladimir, umalis kanina lang ang sasakyan ni Miss Rebecca at sa tingin ko susugod siya dyan sa bahay niyo. Napangisi ako sa sinabi ng driver na binigay ko kay Rebecca. Good, at ipinaalam mo kaagad sa akin. Nakaagad kong ibinaba at bago bumalik sa harapan ng asawa ko, sinanyasan ko si Manang Doris na lumapit sa akin. May darating dito at si Rebecca yun. Ang anak na babae ni Dr. Walter, kapatid ni Talia. Aalis kami ngayon din ng asawa ko. Ang sabihin mo sa kanya kapag hinanap ako, nasa ibang bansa, habang si Talia nasa pamamahay ng Old Master Duralte. Masusunod, Master Vladimir. Walang sino nang dapat sumira ng gabi namin ng asawa ko. Rebecca's POV. Nasa harapan na nga ako ng tarangkahan ng bahay ni Vladimir. Napakalaki nito at hindi nila ako hinayaan na makapasok. Kahit sinabi ko ngang, hindi niyo ba alam kung sino ako sa boss niyo? Ako lang naman ang magiging asawa niya. At yung Madam Duralte na nakikilala niyo ngayon, ipokrita lang siya. Kaya papasukin niyo ako. Ngunit nagsititigan lang ang mga kasamahan ang nakabantay sa may tarangkahan. Sige, tratuhin nila ako ng ganito. At mawawalan sila ng trabaho. May tinawagan sila. At yung titig ng ibang bantay sa akin para silang naglalaway dahil nga sa itsura ko. Nahinanda ko para sana sa paningin lang ni Vladimir. Kaya pumasok ako ng sasakyan at kailangan ko maghintay kung sino man ang darating sa tinawagan nila. Pupunta na dito ang superiora, ani ng isang lady guard. Miss, kung pokpok ka lang naman, huwag mo nang itanggi. Pustura mo pa lang. Ako, pokpok? Sabihin mo nila kasi sa amin kung may katrabaho kami nagpupunta sa iyo dito. Hindi yung ginagamit niyo pang pangalan ni Master Vladimir at sinisirang imahe ng asawa niya. Malayong malayo sa iyo si Madam Duralte. Ikaw, anong pangalan mo? Bakit ko naman sa'yo ibibigay?
Itsura mo palang hindi na maaring pagkatiwalaan. Napangisi ako sa tabas ng bibig ng lady guard na humarap sa akin. Kung wala lang ang bakal na namagitan sa amin, ubos na ang buhok niya sa akin. Buksan mo to at matitikman mong yung hinahanap! Hindi naman ako kasintangan mo, miss. Marangal ako nagtatrabaho. Ikaw, kinakahiya ka ng kapwa mo mga babae. Ay, aba naman. Hindi mo ba alam na ako si Dr. Rebecca Montejo? Kapatid ni Talia na pangasawa ni Vladimir. Nalaman namin na isang ampun lang ng Montejo si Madam Duralte. Kamusta naman ang trato niya sa kanya? Aba naman, malilintik. Tumalikod ito at may dumarating na ng sasakyan na sumilaw ng aking mga mata. Mula sasakyan na kararating pa lamang, kaagad na nagbigay ng respeto yung tauhan at sasakyang lumabas ang isang babae na nasa middle age na nito. Lumapit kaagad sa akin na hindi malang pinagbubuksan ng tarangkahan talaga. Kailangan nilang turuan ng tamang pagre-respeto sa mas makapangyarihan sa kanila, lalo ng matandang babaeng ito. Narinig ko na hinahanap niya si Master Vladimir. Hindi sana ako pupunta rito. Dahil sa pagkakaalam ko, si Master Vladimir ay pumunta kanina lang sa ibang bansa. Sinungaling! Alam ko nandito si Vladimir. Master Vladimir Ihan, tawag namin sa kanya. Gusto mong tawagin kong ganyan si Vladimir kahit akong fiancé niya? Tumaas ang kilay na matandang babae na parang hindi niya alam ang sinasabi ko. Lasing ka lang ata, Iha. Mabuti pang umuwi ka na bago kami magpatawag ng mga pulis. Hindi! Bubuksan niyo ngayon din ang tarangkahang ito! Tumawag na kayo ng mga pulis! Utos ng matanda na nasa kampanteng boses nito. Kapag ginawa niyo yan, masisira ang pangalan ni Vladimir. Hindi lang sa buong bansa, kundi sa kanyang ama. Natigilan ito at humarap ulit sa akin. Ngumiti at sa ngiti nito naalala ko mga ngiti ni Kuya Simon na pangaasar sa akin. Lalo na din ang ngiti ni Talia na akala mo napaka-inosente. Ngunit ang balak pa lang agawin ang hindi dapat sa kanya. Kung may kahihiyan ngang natitira sa inyo, miss, mas mabuti pang tahimik na lamang kayong umalis. Talia's POV. Napakaganda ng gabi at preskong-preskong buong paligid habang siya inaayos niya yung picnic mat at siya din mismong nagtayo ng tent. Nais niya daw na matulog dito sa labas na matagal na niyang hindi ginagawa. Nakakaluskos na ang sleeve niya dahil sa pag-aayos ng masisilungan namin ngayong gabi. May maayos naman na bahay ito, bakit sa labas ang trip niya? Tapos na to, kaya naupo kaagad ako sa may picnic mat at sumunod na ginawa niyang gumawa ng apoy. Naalala ko tuloy ang alaala namin sa dalampasigan, yung sigla at napakatamis na alaala. Binuksan ko na lang din yung isang kahon at naroon ang kumot na gagamitin namin. Sa kaunan, ipinasok ko na sa tent na tamang-tama lang sa aming dalawa. Sa totoo lang, bigla ko na mula sa idea na magkatabi na naman kaming matutulog ngayong gabi. Napangiti ako ng lihim. May kung ano sa akin na parang kinikiliti ako. Nakuha ko isang dream catcher at nilagay ko yun sa bintana ng tent na malapit sa ulunan namin. Lumabas ako para makita si Vladimir nakaupo din sa picnic mat at nakatitik sa apoy na nagawa niya. Umangat ang paningin nito sa akin at tinapik ang tabi niya na ibig sabihin doon ako maupo. Naupo ako na may agwat sa kanya, ngunit hinila nito ang kamay ko upang bumulusok ako sa dibdib niya. Kaagad na lumakas ang tibok ng puso ko. Parang napakaraming kabayo ang naguunahan sa pagtakbo dahil sa ginawa ni Vladimir. Alam kong pagod ka na, Talia. Maaari ka magpahinga sa hita ko. Ah, hindi. Nainayos kong aking sarili sa pagkakaupo. Pero mapilit si Vladimir. Ginusto nitong mahiga ako at mapaunan sa binti niya. Kaya ngang kalangitan, nagningning sa sobrang galak na nararamdaman ko ngayon. Ang lalaking ito, siya naman talaga si Dimir na nangako sa akin noon na pakakasalan at aalagaan. Dahan-dahan ko ipinikit ang aking mga mata at ninamnam ang mga mahiwagang pakaramdam na ito. Para bang katapusan na ng kwento na isang happily ever after. Naramdaman ko na sinusoklay ni Vladimir ang kanyang daliri sa aking buhok. Namumulaman ang mukha ko, hindi naman sapat ang liwanag para makita yun ni Vladimir. Talaga naman, ang pinakamaswerteng babaeng yun sa balat ng lupa ay ako talaga ata. Maraming salamat, Dimir. Hindi ko na malayan, siguro dahil pagod ako sa buong maghapon, tuluyan na akong nakatulog. Vladimir's POV. Naramdaman kong mahinang paghinga ni Talia at alam ko nakatulog na siya. Malalim na ang tulog nito at hindi niya na malayan na kumukulimlim na ang kalangitan. Kaya binuhat ko na siya bago pa man bumagsak ang ulan. Nang maipasok ko sa loob ng tent na hindi malang nagising, maayos niyang naayos ang loob nito. Hiniga ko siya ng dahan-dahan saka hinila ang kumot. Muli kong pinagmasdan ang mukha nito, mukha ng asawa ko,
Bumagsak na nga ang ulan at bawat patak nito parang isang musika sa akin. Ngunit nasapo kong aking ulo dahil sa alaalang bigla na lang sumingit sa isipan kong nagpapahinga ng matiwasay. Ang alaalang bigla na lang sumirit sa aking isipan. Kamay ng babae na hinihila ko nga habang tumatakbo kaming dalawa. At alam kong alaalang yun. Kapiraso ng alaala na nakasama ko sa dalampasigan si Rebecca. Natigilan ako sa ginagawa kong pagtitig sa mukha ni Talia. Nangako na ako kay Rebecca, siya ang nauna kong pinangakuan. Sa kanya unang nahulog ang loob ko bago ko man nakilala si Talia. Ngunit bakit ko tinatakasan si Rebecca? Hanggang sa nahiga na nga ako sa tabi ni Talia at muling napatitig sa maamong mukha nito. Nanumbalik ang mga alaala ko sa kanya. Kung paano ko ito nakilala? Nagkataon sa puntod pa pala ng aking ina sa aking pagtitig sa kanya. Dahan-dahan kong naipikit ang aking mga mata at nakatulog ako. Pero nagising naman kaagad dahil may sumisiksik sa akin at naghahanap nga na ikakakomportable niya. Hinayaan ko na lamang nagawin itong una ng braso ko at isiniksik ang mukha sa aking dibdib. Kamay na napayakap sa akin. Napabuntong hininga na lamang ako instead nga na gisingin siya. Wala na akong nagawa, niyakap ko na rin ito pabalik upang pareho nga kami makaramdam ng init sa isa't isa. Pero mali ata ang ginagawa kong ito. Nandahan-dahan siyang mapamulat. Ako titig na titig sa kanya, hindi lang sa mga mata nito, kundi sa labi niyang parang niyayaya akong halikan siya. Nagtatalong isipan ko, ngunit nawala yun dahil ipinikit ko ang aking mga mata. Nang tuluyan ko na nga siyang hagkan, ang magdamag na yun, hindi nga dumaan na walang nangyari ulit sa amin ni Talia. Kinabukasan, nagising ako dahil sa anino na naglalaro sa aking mga mata. Sa pagmulat ko, napatitig ako kung saan ang gagaling yun. Ayun, may isinabit na kung ano si Talia. Tulog na tulog pa rin siya sa bisig ko at tanging kumot lamang sa katawan namin ang bumalit sa aming dalawa. Nagkalat sa higaan ang mga saplot namin at sa tingin may magugulat na naman kapag nagising ito. Hinalikan ko siya sa noo at hindi man lang ito gumalaw. Ipipikit ko sana ulit ang aking mata nang may marinig akong parating na pamilyar na boses. Sinasabi mong dyan sila nagpalipas ng buong gabi? Papalapit na ito. Kaya hindi ko alam kung gigisingin ko si Talia. Vladimir, it was my dad. Anong ginagawa ng matandang ito na ganito kaaga sa pamamahay ko? Aga-aga naman ata para mag-celebrate kayo ng birthday mo kagabi dyan na mayroong pang-aasar sa boses nito. Lalabas ako, may natutulog pa kaya tumahimik kayo. Mahinang sinabi ko na sapat lang para marinig nila. Nagmadali ako nagbihis at hindi ko na binutonis ang damit ko. Bago ko iwan si Talia, sinupot ko na maigi ito at lumabas na nga ng tent. Nakita ko kaagad ang old Master Duralte na nakaupo sa bench at hanggang tenga ang ngiti nito sa akin. Natutuwa ako, iho, sa pinapakita mong dedikasyon na maibigay sa akin kaagad ang kahilingan ko. Tsh, anong pinunta niyo dito? Kaarawan mo ngayon, dapat lang nasa manor ipagdiwang ang kaarawan mo. Niyaya ko na rin ang pamilyang umampon sa asawa mo. Ano sabi niyo? At hindi na kailangang ulitin ng old Master Duralte ang sinabi niya dahil klaro sa akin ang mga binitawan niyang salita. Buisit, ang alam ni Rebecca, wala ko sa bansa at bukas ko pa ipagdidiwang ang kaarawan ko. Ano ang mangyayari ngayon tila nawawalang excitement ni Vladimir na makita at makasama si Rebecca? Malaman pa kaya niya na ang sarili niyang asawa, ang batang matagal niyang hinahanap? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.